What's up sa inyo mga kabahaw? Kamusta? So yun mga kabahaw, ano? Dito kasi simula ng vlog. Kasi nga, What? Hindi. Yan kasi mga kabahaw kasi pauli-uli lang tayo dito sa baba. So, walang tao. Ay, ito nyo naman. Puro tulugan. Mga tulugan dito tao. Puro vlog lang natin sa bahay. Siyempre, ano tayo tol? Mga tol, mga kabahaw. Bakang bahay muna tayo. Bago tayo babago pala ang naman. So, ang oras po natin ay it's 11:20 na po. 11:20. So, makangalkal muna tayo makakain. Ito yung nakita natin. Tinapay. Breadcrumbs. So, medyo may buko eh. Gagawa tayo ng tinapay na magyanon. Tsaka ano pa ba? Hindi na tayo sa rep kung ano meron pa. So yun, cheese. So yun lang. May egg pa, so hindi natin gagalawin yan. At gagamitin yung kapatid ko. May gagawin kasing kapatid ko kaya may mga ganyan. May gagawin ng kapatid ko sa kanya school, sa kanyang cookery na kanila lulutuin na tinapay with ham and cheese. Yun, kung anong tinapay man nyo, pahala na siya. Oh, hell no! Mga bahaw, kamusta na kayo? Ako. Wala pa din syota eh. Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan. Dahil na, uli-uli lang tayo dito eh. Anong magawa? Basang-basa pa ako ng pawis. Nakita nyo naman mga bahaw. Yung hair ko masyadong nahati sa gitna. Yung hair ko eh. Ay, temo eh. Medyo tulugan na din sa amin. Kasi nga, may pasok bukas. Ito nyo, papayita ko lang ha. Wait lang guys. Hindi tayo masyadong maingay. Wait lang. A few moments later. So yun guys, sarado muna pito. Sarado dito. Sarado din yun. Ito yung kwarto ko. Yan. Medyo matungis kaya hindi ko mo napapakita. Ayan yung sa kapatid ko. So yun guys, wait lang ha. So yun mga kabahaw, ang kuya nagising. Putek. So tayo tamang vlog lang. Huwag tayo masyadong maingay at magigising mga tao dito. So yun guys, magluluto tayo ng ham and cheese sandwich. So yun lang ating content eh. Wala tayong maisip na content. Timpla muna ang kape. Lalabas ko muna yung mga gamit. So wait lang kayo dyan. So yun guys, wait nyo lang ako. Mag-get muna ako ng cheese. So panoodin nyo muna ako.
One eternity later. So yun mga bako, ano? Kamusta kay Dia? Ayun mga bako, ano? Sana nagustuhan niyo yung vlog ko yun. At ngayong araw na yun, Oh, hell no! so yun mga bako, ano? Sana nagustuhan niyo yung video ko yun. Vlog pala. Isa kang gago! 2 beses na yan! So yun mga bako, no? Sana nagustuhan niyo yung vlog kong yun. And kung nagustuhan niyo yung vlog kong yun, click thumbs up and comment down below kung gusto niyo pa mga vlog kong ganon. And sana nagustuhan niyo nga. So yun, subscribe my channel and support Filipino Vloggers. Kita-kits sa mga susunod kong vlog, mga kabahaw. Paalam!